Okay mga abe, so nandito ako sa The Taste of Lawrence. Welcome back to my channel. So ang gagawin natin ngayon, magwo-walking vlog tayo. Okay, pero ang gagamitin ko itong GoPro Max. Okay, itong camera na to is I think 2018 pa to ni-release. So magsasampung taon na tong camera na to 2018, 2019, I'm not sure. Pero matagal ko na siyang ginagamit. Titingnan natin kung pwede pa rin siyang pang walking vlog. Oo, okay pa siya. Wala akong pambili ng 360 kasi meron pa akong mga camera. Tingnan natin, umpisa natin dito. So, First one and Lawrence, okay na to. Umpisa natin dito Ito yung setup natin ngayon. Ito yung setup natin ngayon, okay? So, umpisa natin. Hanggang doon sa dulo sa Warden and Lawrence, okay? Lakad lang. Dito na tayo mag-start na tayo dito sa food stand. Dito na tayo. Mostly food stand na to.
Ichi, Hamechi, no way Try some to the end. Ito na yung katapusan niya. Ito na yung Lawrence and Warden. So, balik na tayo. Okay? So, ito lang. Pwede pa palang gamitin itong aking itong aking 360 na GoPro Max for walking vlog. No? Usable pa rin siya para sa akin. So, hindi ko pa kailangan mag-upgrade. Sorry for me. Anyway, thank you for watching. I'll see you again for the next video. Best regard, JD. Bye-bye.